Hi, Sir Dave. Mega love shout out, Sir Dave. Thank you. Thank you sa patusok dyan. Yahoo! Good morning. Good morning. Kaya ito sa kuya, sa tabangan ko. Imanin ko. Sarap sa baba. Nakatabakan. Yun lang, sarap nila. Pabulong ko yung sabi niya. Uy. Ata, kabayain. Ay, so. Lagay-lagay. Lagay na magprogram. Mauli ka kung magatindakan na. Ha? Awa pang nagtindakan. Yan, abang. Para
taon niya maglugaran siyang kakain ng naman. Ako naman, sabi mo na sa pagkita gusto. Gusto sa namin din trabahan. Malabahan na sa saya. Sanay ka na maglaba.